547 na tauhan ng Philippine Coast Guard District Bicol ang nakatakdang i-deploy sa iba't ibang lalawigan ng rehiyon bilang paghahanda sa posibleng pagtama ng Bagyong Uwan sa Kabikolan ngayong weekend. Kaninang umaga, tumulak ang 60 tauhan ng Coast Guard sa Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Mananatili sila sa mga nasabing lugar hanggang sa matiyak na maayos na ang sitwasyon matapos ang posibleng hagupit ng bagyo. Ang Coast Guard of Bicol naman po ay lagi naman pong nakahanda sa mga ganitong sitwasyon po. Ready po kami na mag-servisyo publiko po sir anytime, 24/7 po sir. Maliban dito, naka-standby na rin sa iba't ibang istasyon ang kanilang mga floating at land asset para sa mga posible ring gawing operasyon. Po namin ang publiko na iwasan po muna ang hindi importanteng paglalakbay, lalo na po sa dagat. Sumunod po tayo sa mga evacuation orders ng lokal na pamahalaan at manatili po tayong updated sa official advisories ng Pag-asa, LDRRMC at lalo na rin po ng Philippine Coast Guard para na rin po ito sa kaligtasan ng lahat. Samantala, wala pa namang suspensyon sa mga biyaheng pandagat ngayong araw. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.